Kaibahan ang sa indong paborito, uun pa kaigto. Bert de los Martires, alkalde sa kusina. The best sound trip, urulay food trip. Chika Toramax, asin iba pa. Alkalde sa kusina. Kompletos recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Martires sa Alkalde sa kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. You can take my picture off your shelf. You can go around all by yourself. You can tell the others that we're through. But darling, I know one thing you can't do. You can never stop me loving you. You can never stop the way that my heart's beating too. You can never stop me loving you. That's one thing you never do. You can look away when I pass by. You can do your best to make me cry. You can break my heart and leave me blue. But darling, I know one thing you can't do. You can never stop me loving you. You can never stop the way that my heart's beating too. You can never stop me loving you. That's one thing you never do. You can hang the phone up when I call. You can say you don't love me at all. You can say it's over and we're through. But darling, I know one thing you can't do. You can never stop me loving you. You can never stop the way that my heart's beating too. You can never stop me loving you. That's one thing you never do. You never stop me loving you. That's one thing you never do. You Can Never Stop Me Loving You, alikid Johnny Tilotson, pambungad niya itong bilang sa alkalde sa kusina. Ngunyan pong aldaw nin Lunes, Fets 12 ngunyan kang July. Kasubago nagpaparapay nga ko sa mafreskong tirasa kaining OKFM, third floor. Ay kay pong kung mag-communicate sa pamangkin kong si Didong. Kung nagantaba dyan si Didong sa quarantine sa Almeda, ay di ko nakaka-reply sa imo ning text kang verify yung kunaan sa kuyang load zero. Samantalang naload pa lang ko kan sarong simana ning 100 di man ko nagpapara-text. Ay niya ako kung pagpaparintindihan ko mainit niya ako ang kaldero ko kaniyay. Sabi kan mga gurang, ika nga pinapainit mo nga sa kuyang kaldero. Ambot sabihin kang kaldero ang payo. Naload pa sana ko ning sanggatos sa smart na regular. Mayo ng load. Hindi mo ko nagpapara, hindi mo ko nag-upload. Nag-uurulay man kami sa messenger. Kaya ako, hindi ko maraman kinakakan o ano. Kaya ako nagantabi dyan si Didong ang sa kuyang pamangkin, nagtitix ako sa imo, ay nagpe-failed kaya pagluwas ko, maload na lang ko tanganing masimbag ko ang mga apot nindo. Pero ang text ko sa imo, iyon na nag-communicate na ko kay Kapitan para man kay Dr. Borja. Pagkatapos tungkol naman dyan sa NICC, ang pagkaaram ko dyan, magdyan lang kamo para magpakonsulta. Malog na muna kamo sa emergency room bago kamo mag-request ng room. Yan. Aram mo sa mga parantabay. Hindi mo niya naintindihan kung ano yan. Ay minsay hanggang pamilya, tanawaran ako ng load, kaya pinagi ko ang minsay sa radyo.
Bueno, sa kuya mo nang ay nag-ugma na ano, yan bagang pag-aabot mo, paghiling mo sa inbox kang computer, kan cellphone, pagkatapos mga sinurat kan mga technician na basahon, naggayo ng maaraman na kada ako nagantabay sa OKFM, lalong-lalo na digdi sa programa ta na gustong magpasambit. Nagrurulukso kami, Papa Bert, tayaong ka na naman, Papa Bert, kan sarong simana pa ko yaon. Digdi po ini sa barangay Kalsada, Ligaw City. Ay, harayo ano, malinaw pa lang kita sa Ligaw City. Kadto na po dyan na Ligaw Albay, ngunyan, sarong na po yan na syudad. May barangay pa lang dyan ng Kalsada, nakatune in sa tuya si Mary Ann Antiluz Vicky, as in ang mga sales lady kang Ligaw Arcade. Yan. Kaya, kumusta ang panahon dyan sa Ligaw City? Digdi medyo nagtatagalumlum, alagad ay managuran, mapanganuron na igwaning maitum-itum na panganuron, may maputi. Ang pagtubod ko parisan ang panahon ta dyan, Naga City and Ligaw City. Ang naririsa ko dyan sa Ligaw, pag nagbibiyay ako ng pasiring sa Legazpi, ang nakakakuha kan sa kuya atensyon, iyan ang pagkadurdakula kan sa indong City Hall, sa Ligaw City. Kung kada huling kwarto. Kaya ara mo ining mga dati pong ordinaryong banwaan sa Bicol, dating ordinaryong banwaan sa Camarines Sur, sa Albay, Sorsogon, Camarines Norte, ibang parte kang Bicol. Nauna mo mga ordinaryong banwaan lang kan na panahon, ay padikit-dikit ng nagiging city. Ay pagiging city, nagkakagnama sila ng mga city hall na una mo mga pang-Amerikana. Actually, ang pagnaili mo ang city hall dyan sa Ligaw City, una mo city hall na duman sa California. Pero dadaugon niyang kang kuyan, kan icon. Pag natapos ng problema, kung makalusot na talaga dyan sa kauumahan kang pili, na ikakag ang Capitol icon kang Camarines Sur, ay baka garo kita Buckingham Palace. Ara mo, ngunyan ang kaisipan ka mga Bicolano, kuya na, global. Ang pagarayunan ngayon ngunyan kang building, dapat na global na. Kaya yan sinasabing icon na pinagre-rebukan mga parauma sa pili, baka garo yung Buckingham Palace. Magayunon ang maray. Kaya lang grabe naman kahiwas. Ginatos na hektarya naman ang kinakaipuan. Dahil daw niya ako ay ang ibang hektariken, mapadalagan kung sain. Grabe naman kahiwas. Ang mga nagantabi pa sa tuya, i-acknowledge ko sa sikaton po ang alkalde sa kusina, digdi sa Ligaw City, sabi ninda. Hello Papa Bert, shout out po digdi sa mga taga Del Gallego, nagluluto ng fresh lumpia, si Naring Muralde. Yan. Sa market, naagian mi po ang Ilyo Eatery, nagdadangog sa OKFM. Kaya ang mga taga Del Gallego po, paborito ang OKFM, lalong-lalo na ang alkalde sa kusina. Papa Berta, rin maluwas ang Rice Plus Herbal Capsule. Ay alatalaton lang nindot madali na. Yan ang sarulapis sa pinag-arabangan ngunyan, ini pong Rice Plus Herbal Capsule na imbis na matimpla kang ining kape, garo matumar ka na lang ning capsule para yun ang efekto ang rice coffee kaya magaga ka pa ning tubig, samantalang ang rice herbal capsule ay matumar ka lang, may tubig lang sa baso. Halatala ito nindot na madali na po na magluwas ang Rice Plus Herbal Capsule, pinag-arabangan na Leticia Imperial of Diet Camarines Norte, sabi, malinawon po digdi ang alkalde sa kusina sa Diet. Pagkatapos pakibati po ang naglilitson. May naglilitson, may karasalan o May naglilitson po digdi sa San Francisco Magaraw, pasiring sa Bell. Makusog ang radyo ni Liloy, ni Hiner, Maning, sa kaniya Mamanur, o City Hall, Urban Poor Office, tuning in. Naga College Foundation, nagdadaong kami, Evelyn, Trixie, and Romy. Naggayuna, Salamat sa mga nag-arantabay ngunyan sa alkalde sa kusina.
Nahiling ko sa inbox ko, may text si Sir Ervin Borja. Kasi bago pigdadaw ko si Platica. Garo niya ako piga-apo ng bagang Union Bank. Na tama man to yan bagang ang mga kliyente yaon sa ulos nakatirindog mainiton manang social distancing. Pagkatapos may ginigibo sa management na dagdagan man lamang ang mga kahira tangani ma-accommodate sa mga ma-withdraw, ma-deposit, kung ano. Puro to na sa luwas dyan sa Union Bank. Kaya nangangapulan sa Union Bank na gibuan ang paagi na ma-accommodate ang mga kliyente na nagsasakit sa luwas, nakatirindog kung ang marikan ni apudan ng mga kliyente, oy, kundi ka mo makakatios na grabing sakit paglalaog sa Union Bank, takong kadakon ni mga inasikaso, kadikiton ang kahira, lumipat na lang daw kamo ning bangko. Withdraw, pananindo dyan, ang saray nindo dyan, lumipat kamo ning bangko. Yan malang simple. Ara mo kung ako manager kan bangko, abo kong mailing ng mga kliyente ko ginagaranot, nagsasakit. Ta simple man lang yan, pag yan nasuya, marilipat ni bangko, o di bagsak ang negosyo mo. Kaya kung matibay kang manager, ano yan, pirila ba ganyan sa luwas, ay diresponir na kamong tukawan, paturukawa yan. Dagdagan naman kayo digdi, tanga ni maakumudar yan. Takong na ako kinagpapasarakit, mataram na si mga taga-radyo, Ervin Borja, mataram na. Kamo, kundi makatios dyan sa Union Bank, hoy, relipat na lang daw kamo ng ibang bangko. Kadakol bangko? Ay sabi pati ni Ervin, pabutan tada ning good morning si dating barangay captain kang San Isidro Magarao, Victor Robles. Kaklasiko da sa Santa Cruz. Ay ang Robles actually familiar sa kuya. Aram mo kayo sa mga pangarang kung minsan nalilingaw ako, pero pag nag-irestorya na kami, saka ko na nagigirumduman, ay kaklase ta ka pala, Victor, kumusta ka? Kumusta ang mga Robles kaya? Garo, nag-irestar man ining Santa Cruz ay, dating Kapitan Victor Robles, pinapakumusta ka ni Ervin Borja. Papa Bird, kung tapos na po ang pandemya, imbitaran mi ika na magpasyar digdi sa Santa Justina, Buhi, Camarines Sur. Tay ka po ang magunting kang ribon kan sa muyang kubo. Pag inaguraran, tayang pong kubong pinagibo mi, tiklad po yan sa Kakawayan. Iyo po yan ang magiging Papa Bird Fans Club Office. Ay abaan na. Diyan kita kanima tururog. Pag may kubo pati tinutong ka ako. Pag kubo, gibo sa Kawayan, sa tiklad, tinutong ka ako hay. Ang president po kan fans club ni Papa Bert, yung si Chang Gloria, na partindang tilapia. Papakakang kakanong kapuda kan sayang tilapia. Uy, pumurpundo ka mo, abok mga arga na subata. Baka ako madismayo. Ayan, pero aram mo, ayan mga si Chang Gloria, para tindaning tilapia. Maski sabihin ta ng lula na garosya o mama na, biro mo nagpipresident ka pa ng fans club ng arugan sa lingkod, maugmang gibo yan. Bako man na gusto ko magparagiribo ka mo ng fans club ko, kundi at least sa kadikit na kaugmahan sa radyo, kamo na nag-i-enjoy, nawawarang stress. Takumpirmi na lang kitang murok mo kaning pandemyang ini Mayo. At least sa pagining radyo napapaugma ako kamo, nagkakaigwa pa na ng Papa Bert Fans Club Buhi Chapter, igwada ning office gibo sa tiklad sa Kakawayan sa Santa Justina. Ang presidente kan Papa Bert Fans Club si Chang Gloria na paratinda ning tilapia. I needed someone who would care. You held me close against your heart. I felt a warmth right from the start. Then one day he took you away. Why did it happen? Who can say?
there is left for me is just a precious memory. That's life. You take the joy, you take the sorrow. That's life. You're here today and gone tomorrow. My life has crumbled since you're gone, but somehow I must carry on. The pain I feel I can't describe. I can't forget you though I try. Each night I say a little prayer that when it takes me you'll be there. Together once again we'll be. I'll live again my memory. That's life. You take the joy, you take the sorrow. That's life. You're here today and gone tomorrow. That's life. You take the joy, you take the sorrow. That's life. You're here today and gone tomorrow. Sa mga medyo napupurpungot na kaning quarantine sa Naga, baka sa July 16, tayo po baga kayang modified enhanced community quarantine kang Naga, ining MACQ, matapos po ni sa July 15. Sabi baga kan City Hall, baka pagbigyan naman po da kan IATF na kita i-relax, ikag naman sa medyo tugak naman na quarantine, na makapagburukas naman ng negosyo sa ibang mga sarara, pinaglimitaran ng tao, tanganing medyo masigla na. Pagkatapos ang mga parke magkaburok sana. Pero mong may mga lubid pa bagang nakasabud dyan sa kuyan, sa 15 Martires, sa Dagami, sa kami di Los Martires. Sabi kang ama ako kan ako aki pa, pag nagagi ako dyan sa 15 Martires, ano po yun ta Martires? Ay dagat ta nga yan. Ugmaon ako ay. Yan ako may daga kami sa sentro. Dyan sa Dagami, sa 15 Martires. Sana mabuksan na yan. Saka sa Plaza Rizal, mabuksan na yan. Kasi mga nagtuturkaw-tukaw dyan na nagdadaramadama. Harayo nang maray ang kamurugtakan taon niya na may pandemya. Kaya ako untay na ang reality. Biro mo, plaza sarahan. Ako nagdakula na day ko panayling na pinagsarahan ang plaza. Yung Plaza Rizal. Kaya itong mga panahon na bako pa ng gayo kamoderno, pagbabanggi, pinagdudulagan yan, yaon nga dyan ang mga makuapo ni Rizal na may mga tingo. Ito hindi naman nag-uruntok ng mga babae man na ito na pagbanggi, kurupakupa na dyan. Pag nag-agi ka, sisitsitan ka, Sir, mapait ka nga sir, pait ka. Ay hindi, pumurundo ka mo. At yung ginaratulang pakway, pumurundo ka mo kayan ha. Pagkatapos bako lang yan, liban sa magkuapo ni Rizal, si mga bading na dadayaong ko na nakasaya. Sa Rombesi si Barkada ay kaklase ni Susimo sa eskwelahan mi. Pinakabarumbadong kaklase. Ay pagkagraduar nila, nagpa Manila. Pag after several years na nagbalik, ay naglalakaw kami dyan sa Plaza Rizal. Igwaning anino duman sa, aram mo ba sa Plaza Rizal, may mga kahoy. Yan darakula o na kahoy ka ngunyan, saraditong pa lang yan kaito. Na pwede mo pang masakat-sakat. May aninong, una mo ito bagang si Satanas na igumpiga atama naman sanas. Yan duman sa anino. Pag-agi mi ni Susimo, Banggi, may nagsisitsit. Susimo. Sisa yan? Sisa ka? Di mo na ako bisto Susimo.
Ako, sabi ko pati yan. Garo baga nakasaya, garo baga garo niya ako naka-floor lentay, garo daraga. Pigparailing niya, sisay ka. Ilos na sila lawgon. Di mo na nga ako bisto. Madyan na nga ya. Pakailing, Guillermo. Ika na yung Guillermo. Iyo hali akong Manila. Barumbado ka kang panahon mo niyan, bading ka na. Nagpa-Manila lang, pagbalik bading na. Nakasaya na. Biroon mo pigpa para ang karibal niya si mga makuapo ni Rizal na mga tinguhan. Uy, may nag-mensahe sa tuya sa Messenger. Papa Bert, maray na aga po, pakibati man po digdi sa San Francisco Village, Pakul. Si Ate Babes, Kuya Lito Nombrado, nagdadang po sa imo habang nagpapangudto. Ay tama man ang ganda, oras na ning pangudto. Harli ayan ki Arlene Bilan. Salamat na lang sa indo. Papa Bert, dulutan mo daw ako ning sunata, tanganing maumayan, ang rapa kong puso, tabiktima po ako ning sarong traidor na lalaki na matapos magpaing gusto sa halaba kong tabay, taako po kaya bantugan sa barangay Minglong Leged. Saka magayon po ang legs ko. Basta na sana luminayas kay banan si Esther na taga Matakon, Pulangi. Ako po sarong tindera digdi sa udan kang libon, pirming gatok ang sakuyang mata, sa kahihibi ta nakakanugon ako sa boyfriend kong si Fermin na parapadyak. Nagpadara Lydia, the crying lady of Libon, Albay. Oy Lydia, kung uminali na sa imo si Efren na pabayain na kadakuling lalaki dyan, pagpara maglamagon mo yan, hamag na yan. Bala naman dyan si Esther. Kaya an may tatabang ko lang sa imo, sunata. Total ba kuman kwartang pigagad mo? Sunata ang sa imong pinagagad. Di ka nawawaglit sa isip, sa aking pagidlip ay panaginip. Laging nasasabik sa iyong pagbabalik. Hanggang kailan ako magtitiis? Di ka nawawaglit sa isip, sa aking pagidlip ay panaginip. Laging nasasabik sa iyong pagbabalik. Hanggang kailan ako magtitiis? Buhat nang lumayo ka, aking hirang. Laging nalulumbay ang buhay. Giliw sa pagbabalik mo'y maghihintay. Pag-ibig na sadyang walang hanggan. Sana'y huwag kang mag-alinlangan. Ang aking pag-ibig, iyong asahan. Sa iyong pagbabalik, ako'y maghihintay. Pagkat ligaya ka
ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Jusnado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan. Aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga. Kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Sa serbisyo at presyong panalo ka. Redelgon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log-On Diet, Camarines Norte, JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay, and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Madi, saan naman paklasayo ng mga aki mo? Sa UNC pa di, hulita ang UNC minaopreser nin balansing edukasyon na papanaw na academic programs as in supportive learning environment. Igwasindang programa na success coaching na iyoan masuporta sa mga estudyante na makatapos as in makahanap tulos ng trabaho. Iyon ano Madi, sa panahon ngunyan, kaipuhan ng gad ang maray na kalidad ng edukasyon para masiguro na makatapos ng pag-adal ang mga aki para sa maray na futuro. Tama ka dyan pa di, ang UNC saro sa mga nangingenot asin dakulang institusyon sa Kabikulan na purbaran na ang track record na may marhay na kalidad asin halangkaw na oportunidad sa pag-empleyo, bako lang sa satuyang lugar kundi pati man sa ibang nasyon. Sa UNC, ang mga aki magiging life ready, work ready, asin future ready. Ayos pala sa UNC Madi. Sige, tama si kaso na ako. Iibahan ko sa kong aki na mag-enroll sa UNC. Salamat Madi! Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Get out of my mind. My love for you is way out of line. Better run, girl. You're much too young, girl. With all the charms of a woman, you kept the secret of your youth. You led me to believe you're old enough to give me love, and now
You're just a baby in disguise. And though you know that it's wrong to be alone with me, that come on look is in your eyes. Whoa, young girl, get out of my mind. My love for you is way out of line. Better run, girl, you're much too young, so hurry home to your mama. I'm sure she wonders where you are. Get out of here before I have the time to change my mind. 'Cause I'm afraid we'll go too far. Whoa, young girl, get out of my mind. My love for you is way out of line. Better run, girl, you're much too young, girl. Young girl, get out of my mind. My love for you is way out of line. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. If I should call you up, invest a dime, and you say you belong to me, lose my mind. Imagine how the world could be so very fine, so happy together. No matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. Me and you, and you and me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. No matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. So happy together. And how is the weather? So happy together. We're happy together. So happy together. Ang sa tuyang oras, 10 minutos makagip mong alas 11. Ang oras na yan, natudyan sa karambot kan Cabral, Bicolandia Supermart, DMSQ, Sirman kang Urinal na Master Square, kang CBS Quick Save, CBS Convenience Store, CBS Express, ang Sibro, Sirman ang Stabilo Lending Corporation,
Asin man, sabi digdi, maray na aldaw Papa Bert, kumusta po? Haloy nang day ako, nag-text sa imo ang panirami gulay na kalunggay, may bangot tinapa, kinuami lang sa tanomi digdi sa natad, si ati baby po ini, kana puro kanaman. Diyan baga sa kanaman, igwaning puro, igwamaning palo, ano? Kaya lang ining palo, garo harayuon ini, ang puro, garo digdi lang ini sa inutan kang Santa Teresita, ano, ang palo, garo mabalyo kaning salog, garo inot, agyan mo, burubaybay, pagkatapos palo. Nasambitan ko ang Santa Teresita. Dahil ko malilingawan itong, ako naging kuyan, garo, yung bagang graduation ni mga aki, speaker. Dahil magaro piling, commencement exercises, dahil magaro. Ginibo akong guest na garo speaker sa sarong kindergarten school ka to, sa Santa Teresita Kanaman. Lingaw ko si amigo kong nag-imbitar sa kuya, garo connected siya sa DSWD Kanaman. Taka to ang mga kindergarten, garo nasa pag-asikaso kan na DSWD. Mga aki-aki pa, siguro mga 3 anyos, 4 anyos garo to, mga aki. Ano niya ko yan? Ika ngayon mataram sa graduation man niya kan mga nursery lang. Ay di nagduman man ko. Ang eskwelahan dyan sa kuyan, sa Santa Teresita, garo napapalibutan ng swampy area o tubig na garo nga ni sagana sa mga talusog. Hindi ko niya pa ito. Taloy ng maraya pa ko sa DWRN. Di, pertima, nagpulo man pati ko. Ito pala, namadangog sa kuya, mga 4 anyos, mga 3 anyos. Ano niya kung tataramong kuligdi? Na yan, pag nagtaram ka dyan, sige sa naman nga kayan, mga ngirit-ngirit. Garo ang sistema pa lang pag mataram ka sa arugan na mga eskwelahan. Garo ang papadangugan mo na lang si mga magurang, si mga teacher. Tan mga aki, di man mag-aaram kung anong ipaplatika mo dyan. Kaya garo saro mas sa experience, paka-experience ko na ako po nagtaram sa audience ni mga bibi-bibi, mga kaakian. Kaya di ko ito nalilingon, maugma ako kay ito na naging akong parataram sa eskwela ng mga nursery. Ay okay man pati, pagkatapos ko magtaram, dumasalaog kang eskwelahan, siyempre igwaning pantry, may kusina, madyan na po nga Mr. De Los Martires, kay banantang niya mga faculty niya digdi, makarakan po nga kita. Ay yung purti si handa. Niya ako, grabing handa ni. Siguro kontribusyon man ka mga magurang. O yan, pag nasasambitan iyan Santa Teresita ka naman, nagigurong dumangkukan ako maging guest sa graduation ng mga kaakian. Siguro itong mga aking yan, kuya na to, mga daraga soltero na, haloy ng panahon, siguro mga 30 taon na nakalipas, haloy na. Gurang na ang sendong lingkod. Sa iba pang mga nag-text sa tuya, Sir Bert, request po kang Wildflower, din nagsabi ka na pangaran. Good morning, Papa Bert, always listening here in Milaor. Papa Bert, I write a poem for you. I hope you like it. Music lover. It's my daily habit listening to lovely music. The songs you're playing are all fascinating, beautiful and sweet, so relaxing. Sometimes I smile, sometimes I cry while reminiscing my past memories, stories of my life. Those songs had been treasured in my heart and in my soul. Thanks for reading Minds of Milaor. Ay salamat Minds sa pagpagal mo para sa kuya. Nagibok ka pa ng poem. Marina aga Papa Bert, greet man kami digdi sa Ciara Store. Nasa ground floor yan kang supermarket Igualdad. Dar buwan sina, sabi ni Dar, Marina aga sir, sana malampasan manindo ang naging nakaging problema. Sana Dar, and tungkol pa lang dyan sa samuing pamilya, ako po naugmaman na sa kuya pong ina na naka-confining siguro 2 weeks sa mother seton, mapuli na po ngunyan aldaw. But sabi yun, naka-recover po sa kuyang inaali sa COVID. 86 years old. Salamat na lang ta naka-recover yan. Salamat na lang po sa mga pangagio nindo. Concern mi na lang po iyo kung paano mi sasabihin sa samuyang ina ng padangat niyang bunso sa magturugan mi po, pinakabunso mi pa, iyo po ang nagtalikod sa kinaaban. Dahil niya pa po yan aram.
sa kamugtakan niya kaya day mi pa pwedeng masabit ako siya mag-collapse and may mangyari. Saro ko pang tugang na babae na nasa quarantine na baka magpuli naman sa aga, anday pa po nag-aaram. Yan ang dipisilo. Kung paano mo sasabihon na itong bunso niya na siguro pagpuli niya, hanapon niya, tamayo digdi, ay paano nindo sasabihon sa sarong ina na ang hinanap niyang aki, mayo na, maana sa kinaban. Iyon man po yan ang pinag-iisip mingon niya kung sana malampasan po yan na maako niya tulos na dahil na magka-problema. Siyempre, gurang na maluya-luya na. Iyon po bagay ang problema kang pamilya, ang pagsasabi sa magurang sa gurang na may sarong miyembro kang pamilyang nagtalikod sa kinaban. Siyempre, maapot yan. Anong yan tali ko nahiling? Anong yan ta? Yaon ang ko, di pa nagdidigding yan sa kuya. Ang pagsasabi po sa muyang ina na mapuli sa atyan. One day you left me, you said we were through. Now you come crying, saying you'll be true. Oh, lie, oh, lie, oh, lie. Dear, when you left me, what did you gain? You took my heart, dear, and left me only pain. Oh, lie, oh, lie, oh, lie. I want to believe you won't hurt me again, but then you did it before. Hey, I want to give you another chance, but I don't want to cry anymore. I'll always love you. What else can I do? But I know, darling, you never will be true with your lie. Oh, lie. With your lie. With your Comes from the most unexpected places. In someone's eyes you've never met, who wants to get to know you. Someone's smile you can't forget, and if the music plays on in your mind, take all the love that you can find, and if love takes you in, take all the love that you can find, and hope it comes again. Love comes from the most unexpected places. A love song on the radio you never hear enough of. In bars that thrive on loneliness, where people sell their sorrow for your time. They take the love that they can find, and if love takes them in, they take the love that they
Magayon na sunatan ni Jose Feliciano, Love Comes from the Most Unexpected Places. Igwa ko ning amigong saya ko yan na parating nadadangog kay ito. Tanagistambay siya kato sa samoyang opisina. Itong yawn ako sa Clavisilya Radio System 1979 garo ito. Ang opisina ming iyan, yun po yung sakat kadlagan. Ini yung inapod na laing, silit laing. Diyan sa kantukan na di masalang, Ilas Angeles, yaong kato dyan ang opisina mi. Ay ang opisina ito na, garo pobre yun sa naman na opisina, pero palibasa ay duman ako nagtatrabaho. Ang pagmati ko sa mayaman na opisina, na garo bagang pag ikakato nagtatrabaho na may sweldo ka na mas kikadikit, ang pagmati mo magayo na. Ano magkaiguan ng trabaho? Primero mong trabaho, hali sa pag-eskwela mo na in high school. Igwa ka ito nagpaparistambay sa muya si Junior. Dahil ko nasabi yun ang apelyido taga dyan sa San Miguel, Santa Cruz. Kang panahon, matibayin siya maggitara sa kamagkanta. Kaya pa ng pirming niya duma sa opisina mi, may crush duma sa empleyada mi. Nangon yan itong empleyada mi, naagum ning Japanese, nag-star na sa sa Japan. Ay siyempre ang sarubagang soltero, pag may crush ka sa sarong babae, pinapagi mo sa kanta. Ay matibay talagang kumanta. Makuha na yung kang gitara. Ang kinakanta, ining kantang Love Comes from the Most Unexpected Places. Ay maray kumanta. Kaya lang, ining parakantang ining kabisto ko, amigo ko, garo na pasala si Dalan. Mantang nagaloy, ang barkada niya na si mga sugapa sa rakurak. Ito mga parainom, dinaadik sa arak. Kan maadik na sa arak, pirmi na sa nang burat, nagresulta kang buhay niya, naging muumuo na, maatio na, kung ano-ano na lang. Harayo na maray. Kaya itong siya sultiro pang pirming nakapulo, huna mo mati ni idol. O yan na ang resulta. Kan maging sugapa sa inapod na rakurak, ay huna mo kuya na. Huna mo pakal na naglalakaw sa uma. Grabe na ang pagka-muun kan sa iyang itsura. Kaya yan. Pag inabuso mo sa imong sadiri, na lalong-lalo na nababangkag ka sa bisyo, yan arak, nararaot ang buhay. When you're weary, feeling small, when tears are in your eyes, I'll dry them all. I'm on your side when times get rough and friends just can't be found, like a bridge over troubled waters. I will lay me down like a bridge over troubled waters. I will lay me down. When you're down and out, when you're on the street, when evening falls so hard, I will comfort you. I'll take your hand. Oh, when darkness comes and pain
on, silver girl, sail on by. Your time has come to shine. All your dreams are there. See how they shine. Oh, if you need a friend, I'm sailing right behind, like a bridge over troubled waters. I will ease your mind, like a bridge over troubled waters. I will ease your mind. So I sing you to sleep after the loving with a song I just wrote yesterday. And I hope you can hear what the words and the music have to say. It's so hard to explain everything that I'm feeling face to face. I just seem to go dry. But I love you so much that the sound of your voice can get me high. Thanks for taking me on a one-way trip to the sun. And thanks for turning me into someone. So I sing you to sleep after the loving. I brush back the hair from your eyes, and the love on your face is so real that it makes me wanna cry. And I know that my song isn't saying anything new. Oh, but after the love, I'm still in love with you. So I sing you to sleep after loving. I brush back the hair from your eyes, and the love on your face is so real that it makes me wanna cry. And I know that my song isn't saying anything new. Oh, but after the loving, I'm still in love with you. Yes, after the loving, I'm still in love with you. After the loving, I'm still in love with you.
Dahil malingaw pag alas 11:30, kita po magiribanan sa Bareta alas 12. Abot yan alas 12:30, mga freskong Bareta lokal, national, international, entertainment, serman sa sports. Sa mga nagapot kung pwedeng maghulog mo niya ng entry sa Rice Coffee, pinagalat pa ang bagong mechanics. Dahil na muna kamo maghulog mo niyan, isaray lang nindo ang mga wrapper, kang Rice Coffee products. Halaton ang panibagong mechanics o announcement bago kamo magpadara kan sa inyong mga entries sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1. Pa-request mapapaberting Only Friends by Letterman Siriman. Requesting don't forget to remember kan Bee Gees para sa gumko na si Linda Ramizares sa Bindanya Pass na nakantabay sa programa mo, and sa Ramizares family kan Santa Austina Buhi na sinda Silvia Ramizares Ramos Pasiano Ramizares sa kansa kong inaanak na si Juris Ramizares Ramos. Si naman si dating Kapitana Mayit Abukar, naka-tune in man ngunyan, hali dyan sa Minalabak. Don't look so sad. I know it's over, but life goes on, and this old world will keep on turning. Let's just be glad we had some time to spend together. There's no need to watch the bridges that we're burning. Lay your head upon my pillow. Hold your warm and tender body close to mine. Hear the whisper of the raindrops blowing soft against the window, and make believe you love me one more time. For the good time. I'll get along. You'll find another, and I'll be here if you should find you ever need me. Don't say a word about tomorrow or forever. There'll be time enough for sadness when you leave me. Lay your head upon my pillow. Hold your warm and tender body close to mine. Hear the whisper of the raindrops blowing soft against the window, and make believe you love me one more time. For the good time. Jean, Jean Rose,
gone green, and the clouds are so low you can touch them, and so come out to the meadow, Jean, Jean, you're young and alive. Come out of your heart, dream, and run if you will to the top of the hill. Open your arms, Bonnie Jean, till the sheep in the valley come home my way, till the stars fall around me and find me alone. When the sun comes a-singing, I'll still be waiting. Jean, Jean, the roses are red, all the leaves have gone green, and the hills are ablaze with the moon's yellow haze. Come into my arms, Bonnie Jean. I've been wandering early and late from New York City to the Golden Gate, and it don't look like I'll ever stop my wandering. My daddy was an engineer, my brother drives a hack, my sister takes in laundry while the baby balls a jack, and it don't look like I'll ever stop my wandering. I've been in the army, I worked on a farm, and all I've got to show is the muscle in my arm, and it don't look like I'll ever stop my wandering. My mom, she died when I was young. My daddy took to stealing and he got hung, and it don't look like I'll ever stop my wandering. Snakes in the ocean, eels in the sea. I let a red-headed woman make a fool out of me, and it don't look like I'll ever stop my wandering. Well, I've been wandering early and late from the New York City to the Golden Gate, and it don't look like I'll ever stop my wandering. No, it don't look like I'll ever stop my wandering. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Yung dibdib, tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balakang, halos hindi po ako basta-basta makatayo, baka nakaupo. Siguro po, kulang-kulang po 1 year po, ang naranasan pong bananakit. Ay tagang pagtik po, taga sa ilig agad po ng
rest courses. 4 taon na pa lang po, naranasan po agad. Na po tagang gumagaling po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir.